At mahalin mo dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringaran jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday. Tan Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Huwebes, Independence Day. Pizza 12 at bulan na Hunyo 2025.
Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bangkay na laki arumog na Philippine Coast Guard. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Delivery boy akumpiskaan na Shabu tan para pernalya impiso kag karsel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Garita nilooban kwarta ni Batik. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taklay na uloy analunggaring at ginawan bypass operation Shabu asamsam at suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad balitad nasyonal karaw na Kamara at Senado na paglinawon so pangiprawil na impeachment complaint. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Plunder, malversation, tan bribery versus Sara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Petisyon pian na amparan so impeachment trial versus Vice President Sara insaklang at Supreme Court. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Saray ungko kontra ad impeachment court dimplog jada Supreme Court unong adakinan Iskudiro. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Biena entertainer at KTV bar siningkat legan yaman susungap na druga. Lakin kay bato niya akabatik kaya rin na timawag at police station na sumaking kaharian na KTV bar. Ya si Renato Tidoy Igos, 52 anyos, wala asawa, negosyante, making kaharian na KTV bar jadda barangay Sumon na balay na Santa Maria, Pangasinan. Kinabat sunariston suspect at ngaranton na Aileen Paiti Kamit, 30 anyos, wala asawa, native na barangay Bayabas, Sabyan na Benguet. Tansamay kabatik ya kaibaton na kinabatid ngaran ya Jomar Pandi Valerio na barangay San Julian, bali na Balungaw, Pangasinan. Sinukisok na saren ng responding police so kwarto na suspect a recover sa duwara na glass tube pipes ya walay kargaton na sa kaya plastic sachet na Shabu. Mambulat na 0.5 gramo, mang kantidad na 3,400 piso. Sama inareston suspect so walad kustodiya na Santa Maria Police Station. Si Katoy na harap ada kaso nin sunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggaring rekabiyangan na otoridad at ingkasan na drug bypass operation ya ginawad oras na alas 11:40 na labi jada barangay Paitan West, bali na Sual, Pangasinan. Naristo at ginawan drug bypass operation si Ka Junior Oclarino Guevara, 22 anyos, malaki construction worker, residente na barangay Uyong, bali na Labrador, Pangasinan. Asam-samad 5 na suspect so sa kaya hit-sealed transparent plastic sachet yan ang karga na 4.04 gramo na Shabu, mang kantidad na 27,472 piso. Sa kaya genuine 500 piso bill, ya inusarya bypass money, pituran 1,000 piso bill, ya budol money, tan sa kaya pack na Faristar cigarette. Sa may suspect, tan sa ebidensya, sinawit dyan police station,
for proper documentation ta sa kaso sinsigip matla ed korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Garita niloban na matakaw at oras na alas 10:49 na kabuasan, jada barangay Papagayan Pali na Bimali, Pangasinan. Personal ya dimoploga jad police station na Bimali, si Jocelyn de Guzman na Kasupanan, 30 anyos, market residente na bitnan lugar. Unong palapag to niya, sa may pwesto to niya, suniloban na agakabat ya suspect, yaman taon na 13 ang gada 17 anyos, ya dimalan jada bubong na pwesto. Imbatik na matagaw so 14,000 piso, tam $50 na nanang so CCTV footage anang nang yapim maway so suspect at mismon bubong yan ang lapanto niya. Sa rekabiyangan na Bimali Police sumanggagawa na malaknaban yung investigasyon tan follow up tapyan na naural suabitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Abong na delivery boy sinukisok na otoridad lapod illegal ya druga. Sa rekabiyangan na Bani Police so ang iparesibi na search warrant ya impaksid na Regional Trial Court Branch 54 Ciudad na Alaminos laban at manangaran na Dinard Aquino Camba, 46 anyos, balalaki, residente na barangay Banog Norte, Bali na Bani, Pangasinan. Asamsam so labin sa kaya sa siya na Cebu, pituran na o taluran na aluminum foils sa kaya improvised tutor, taluran lighters sa kaya kiluan na Cebu, sa kaya improvised sa wooden clip, sa kaya green improvised sa scoop, sa kaya cutly, sa kaya bundle na yamalag ya plastic sa siya, tan sa kaya amputin na plastic bag o box, sa kaya sunglass, tan sa kaya blue patch. Sa ebidensya tan sa may suspect, sinawit Jed Police Station tan sa kaso na insunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 so insigap at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bangkay na laki arumog, yaman letletaw at dayat jad barangay Bunuan, Bukid, Syudad na Dagupan. Yan almo na sa rekabiyangan na Philippine Coast Guard na Bunuan Giset. Sa may bangkay, suman na edad na 25 ang gada 30. Slim belt, 5 tuso katagito niya. Akasulong na blue, grib, black shorts, ang gapoy sulong to na kawas. Tan sa may biktima, so papani siya niya na lor at abitlan lugar. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo da undapag da saray balitad nasyonal wadya ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan.
Oras po natin, alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hinihingan ng klarifikasyon ng prosecution team ang Senado sa desisyon nito na pag-remand o pagbabalik ng articles of impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Batangas 2nd District Representative Jerbil Luistro, membro ng House Prosecution Panel, na sa ilalim ng panuntunan ng batas maging sa mga ordinaryong korte, hindi lamang sa impeachment court, ang pagpapadala ng sumon ay hudyat ng jurisdiksyon sa kaso. Ayon kay Luistro, nalalabuan sila sa naging order ng Senado at nanindigan na ang isinumiting 7 articles of impeachment ng Kamara noong nakalipas na Pebrero 5 ay alinsunod sa 1987 Constitution. Iginit ni Luistro na na wala silang nilabag na isang taong pagbabawal sa batas sa pagsusulong ng impeachment. Hinggil naman sa pagsumon ng impeachment court laban kay BP Duterte, sinabi ni Luistro na mayroon itong 10 araw para sumagot. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, malaya ang sinumang dumulog sa Supreme Court upang questionin ang naging hakbang ng Senado bilang impeachment court na ibalik sa House of Representatives ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Escudero na kung sa pananaw ng ilan ay illegal ang kanilang ginawa, ay inagalang ito ng kanyang karapatan ng mga ito na pwede silang magpasaklolo sa Supreme Court. Tiniyak din ni Escudero na tatalima siya sa utos ng Supreme Court. Nauna na rito nagbotohan kamaklawa araw ng Martes ng gabi ang mga senador bilang mga senior judges, kung saan 18 sa mga ito ay pumabor sa pag-remand o pagbalik ng articles of impeachment sa House, habang ang 5 ay hindi pumabor. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. May tuturing umano na mga senador ni Duterte ang 18 mga senador na bumoto upang ibalik sa Kamara ang impeachment complaint, sa halip na senador ng mga mamamayang Pilipino na bumoto at naghalal sa kanila sa posisyon sa Senado. Ito ang pagkadismayang pahayag ng ilang church leaders sa desisyon ng Senado na tumatayo bilang impeachment court na ibalik ang articles of impeachment laban kay BP Sara sa House of Representatives. Sinabi ni 1987 constitutional framer at Novaliches Bishop Emeritus Teodoro Bacani Jr. na ang naturang aksyon ng Senado ay malinaw na isang pagtalikod sa kanilang tungkulin litisin si Duterte sa pamamagitan ng impeachment proceedings. Paliwanag ni Bacani, maituturing na kasabwat ang mga senador sa patuloy na tangkang mantala at maisantabi ang paglalahad ng katotohanan mula sa mga aligasyon ng katiwalian at iba pang kaso laban sa Vice Presidente. Naniniwala naman si Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ng Episcopal Commission on Public Affairs ng CBCP, na ang Korte Suprema at hindi ang Kongreso ang may kapangyarihang humusga kung may illegal na depekto ang impeachment complaint. Binatikos din ni Father Ceciliano ang ilang senador na tila minamadali ang proseso at nagpapakita ng malinaw na manipulasyon sa impeachment proceedings. Binigyang diin din ang paalala ng CBCP na kapag ang politika ay ginagamit lamang para sa pansariling interes, nauuwi ito sa pagmamanipula at pang-aabuso ng kapangyarihan. Iirpan niya ang layunin ng impeachment ay panagutin ang mga opisyal sa pamahalaan alinsunod sa saligang batas.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inirekomenda ng Kamara ang paghahain ng kasong plunder, bribery, technical malversation at perjury kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng umano'y irregularidad na paggasta nito ng 612.5 million pesos na confidential fund ng OVP sa panahon ng pamumuno nito sa DepEd. Sa sesyon sa plenaryo kamakalawa ng gabi, inadapt ng Kamara ang committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability na pinamumunuan ni Manila Representative Joel Chua na nagsagawa ng investigasyon sa kaso. Base sa committee report, ang rekomendasyon para sampahan ng plunder si BP Duterte at 10 pang iba ay kaugnay ng aligasyon na nagkamal umano ng 50 milyong piso na public funds habang hindi wastong paggamit umano ng confidential funds na naaabot sa 500 million pesos sa OBP at 12.5 million pesos naman sa DepEd. Ang technical malversation naman ay sanhi ng paggamit nito ng confidential funds sa iba pang mga aktibidad habang ang perjury ay asaligasyon ng mga kaduda-dudang sertifikasyon ng notary sa mga confidential na aktibidad ng ahensya na nilagdaan ng Special Disbursing Officer. Tinukoy dito na ang rekomendasyon naman ng paghahain ng kasong bribery dahilan sa testimonya ng mga testigo na binigyan umano sila ng mga kulay puting envelope na may lamang pera bukod pa sa kanilang suweldo. Na-question din sa pagdinig ang mga kaduda-dudang pangalan ng recipients ng confidential funds kabilang ang Mary Grace Piatos, Chippy McDonald's at iba pa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:24 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services. Pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa Baybunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services.
Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tadyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:30 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakolopyo ang gada alas 7 na kabuwasan. Good morning, Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterior lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay bamod dita na technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Huwebes pizza 12 bulan na Hunyo 2025. Independence Day. Araw ng Kalayaan. Malaya ka na. Ha? Malaya. Malaya ka na. Yung mga yung mga absildo sa kaso siguro nakalaya na. Pero itong kaso ni BP Sara na impeachment mainit na debatihan diyan sa Kongreso at Senado. Pare matalisiw. Dahil hinihiling ng Kongreso ang malinaw na kasagutan ng Senado kung bakit
ibabalik yung article of impeachment. Ha? Ano bang nangyayari dyan? Ha? Ang Kongreso, tapos na nila yung kailang trabaho dyan. Ipinasa na yung impeachment sa Senado. Ngayon, ibabalik na naman dyan sa Kongreso. Parang basketball court yata. Para tatagal yung kaso. Ano ba yan? Very simple lang yan, kapaborito Errol. Parang sa korte, merong prosecutor na doon mo doon ang pagpapalan ng kaso. Ngayon, ang prosecutor's office, titignan niya kung may bigat yung kaso. Ngayon, pag may probable cause, siyempre, magsabit ng mga evidences and then naakyat yan sa husgado. Ganyan yan. Yung Kongreso parang prosecutor sa office yan. Ngayon, Pero yung pinag-uusapan kasi nila dyan, hindi kasi basta-basta eh. Kaya yung nga tao na involved, hindi rin basta-basta. dahil Vice President po Diba? ng bansang Pilipinas, Kauna-unahang ano yan, kaso na ma-impeach. may ini-impeach ang Vice Presidente. Oo, naayon kay Batangas 2nd District Representante Jerbel Luistro. Siya yung membro ng House Prosecution Panel sa Kongreso. Hindi po ordinaryo yung kasong impeachment. So, yun po yung katanungan niya, bakit nyo ibabalik sa amin yung nanggaling na sa amin na impeachment complaint? Yun po ano bang sagot dyan ni Senate President Chis Escudero? Linawin ninyo dyan sa Senado kung bakit nyo ibabalik yung article of impeachment. Last na kahapon. Ano bang susunod na kabanata dyan? Nag-last na yung session kagabi. Kaya nga ano bang susunod yan? Di 28th Congress na. May mga ibang congressman na dyan. Kaya nga, May mga bago mga na. bago. May mga bago. Kasi yung article of impeachment ay ang mga dokumentong naglalaman ng mga batayan o yung tinatawag na grounds sa pag-impeach ng isang opisyal. Yun po ay inihanda ng Committee on Justice diyan sa Kongreso. Ngayon, nakita nila na may probable cause. So, yung naturang article of impeachment, binigay na sa Senado. Sila na yung may hawak dyan. Tapos ibabalik. Ano ba yan? Talaga, kuya? Ano ba talaga, kuya? Mayroon bang magandang kasunduan dyan? Hindi naman natin alam ang nangyayari dyan sa loob. Sila lang naman dyan. Alam po natin na sila po ay brilliant. Brilliante ang mga nandyan sa Senado. So, hindi po namin pinapangunahan po ang investigasyon. Ang tinatanong ng taong bayan, bakit po ibabalik? Parang ang dating dyan, pinagpasapasahan. Ibabalik yung article of impeachment. Ano ba ang dahilan? Ayaw matapos o ayaw maumpisahan? Ano ba? Ano ba talaga? Ito ba delaying tactics? Inaabangan ng taong bayan. Yun po. So, hindi po malinaw. Hindi po malinaw yung nangyayari po dyan sa impeachment versus Vice President Sara Duterte. Kaya dapat na sana matuloy na yan, makita kung talagang may probable cause kung ano ang magiging pasya ng Senado tungkol dyan, kung ano ang narapat dapat na gawin.
para sa ganon maniwala ang taong bayan. At hindi sila magdududa na mayroong ngang kasunduan. Yun lang eh. Kayong mga nakikinig, kayong mga nanonood sa FB Live natin, pwede kayong magbigay ng inyong mga reaksyon. Ito, bukas po ang aming mga linya din eh. Yung aming... nakikinig siya, si Senator Escudero sa'yo. Siyempre, live tayo sa Facebook natin eh. Di ba? Kung nanonood si Senate President Chis Escudero. Nanonood sa'yo si Vice President Sara Duterte. Nasa Malaysia yata eh. Pwede! Ikaw na nagsabi sa Facebook. Pwede silang magbigay ng reaction. Sino ba yung nakikinig sa'yo? Yung mga membro ng Senado. Si Harry Roque. Nagtatago eh. Hinahanap pa rin hanggang ngayon eh. Doon daw nila sunduin sa Netherlands. Nandoon ba? Natukoy na ba ni Hindi naman siya nagtatago eh. Yun na doon nagtatago. Nagpapakita nga siya doon sa The Hague. Ganun ba? So, tignan natin itong kasong ito ni Vice President Sara Duterte, dahil ayon sa sinabi mo nagtapos na yung kailang sesyon kagabi. Ano ang mangyayari? Abangan ang susunod na kabanata. Good morning kay Rolly D. Jokino. Ayan, good morning sir, sabi niya. Okay. Si Kagawad Priscilla Solomon ng Barangay Bulo, Labrador. Good morning mga sir, sabi niya. Barangay Labrador. Labrador. Bago yung kanilang mayor dyan, Oo, bago. Sana makapanayan din natin kahit papaano, sana mapansin din natin, para makapanayan natin kung ano po yung mga dapat niyang gawin sa bayan ng Labrador. Okay? Susana Bungar Bustamante, good morning sir, sabi niya. Si Marife Flores, dyan sa may Hermosa da Sul. Masanto siya kabuasan at si kayo sir, untan mo tad sika. Si Insan, si Nerissa Mojares, dyan sa may Sambalis. Maabig buklas kumuy amin dita. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo dita. Sambalis. Lahat ng sulok sa buong daigdig, inaabot tayo ng Facebook. Inaabot kayo ng Facebook namin. Ayan, pwede kayong magbigay ng inyong mga reaksyon kung ano po ang masasabi nyo dito sa naturang parang basketball court na impeachment. Pinagpapasapasahan. Ngayon po ay June 12, Independence Day, araw ng kalayaan. Makimapalakapak ka Soriano, malayang malaya. Malayang malaya. Malayong malayo. Hindi, malapit lang. Malapit lang yung kanyang bayan. Nararating. Kahit sino man ang pupunta dyan. Makimapalakapak Soriano. Maagang nagigising ito. Maabig ya kabuasan. Kuya Dennis tan Kuya Errol. Kwanto. Good morning matad si kayo. May reaction dito. Sabi ni Elizabeth Perez, the people deserve answer, not theirs. Sabi niya. Si Ninita Samudyo, we will not back down until justice is served. Sabi. Okay, yung mga kanyan nyo, ay yung obserbasyon ninyo. Ito siguro yung impeachment. Opinion. Ayan. Gaya ng sinabi natin, Independence Day ngayon, wala pong pasok. Pero tayo may pasok. Nandito tayo araw-araw. Except Saturday at Sunday. Siyempre, panagpasak matiman, tampanagplansa. Si Engineer Balat, may doon engineer tayo. Siyempre, panagpasak mo ba may Sabado, Engineer
Richard. Panagpasak tumot amot ang si Ken Engineer Nixonat mamplan sa mo tawa. On ko no, panagpasak daman. Ato ipasak kira ng misis. Sige. Good morning ada si kayo dito bali na Sampabian. At si Engineer Richard Olanda taga Sampabian. Itong barangay si Engineer. Barangay Parak-Parak. Lungos. Barangay Lungos. Lungos Central, Lungos Parak-Parak o Lungos Amangunan? O Lungos Bunuan. Doon may Lungos Bunuan. Sakop na ito ko panlaman. O Lungos Kalasyaw. Nangyari. Si Engineer Nixon Dakal, taga Bayambang Matitan. Pero, talagang masuot iran o trabaho'y pantutungtungan. Siyempre, parang pamilya. Kanyan, may babagamilante, Nathan, ang kapiloobad sa ray private schools. Taya ka ni, nunulo ba dyan? Siyempre, dyan sa may government offices at ang kapiloobad sa yan agaw. Apil dit lamot so Friday. Kanyan na siyempre aray mismuran empleyado na gobyerno wala rad abong natan kay badara may pamilya da. Alas 6:42. Kumusta lang kasi may kinditan na agawan na disgrasya. Jad barangay Makabito. Lanti nakaroman. Ano nang code Facebook? May litrato to may luluganan. Lanti May kulaan to. Saragtong tawagan tamoy Kapitan si Kapitan Saldi. Si katomo sa kayari mispondi karoman. Sige pa, testingan tan tawagan o kumusta? Test mic mo pa? Hindi, may king nga po kasi kini. Ang mga pilod to, ang mga tawagan. Ang pilaod to, ang pilaod ko. Ako na tawagan. Hindi, baka mandiringal si Kapitan Saldi Bauson. Tawag ka dyan. Tawag pa dyan, Kapta, antayin tayo, may agawan na disgrasya ditan karuman. 0939-100-9931. Ayaw maniring. Niya, tumawag. Wala dyan linya tayo si Kapitan loudspeaker mo. Saldi Bauson. Good morning, Kapitan. Good morning, sir. Medyo pagas. Apagas o walay gas? Sir. Ng sarili. Ng sarili? Bimigay may bumatod arabi sa tuwing katon. Agpakontrol may man ang mama niyo to. Di man bilmatik. Kaparadaan motor. Abang gato. Wala ito may motor. Angga po. Kaparadaan may motor. Okay. Inarso may bimigay may gulong. Di ba? Arap o bunag? Arap. Ay, arap. Pimutok. Antoy sitwasyon to may driver na kinay. Luluganan ay. Karo mamin tawagan mi kin MDR. Batik dagdag Malasiki Hospital. Tatagara Malasiki. So pigaray kaya nasugatan sa manay. Ang tagamay kasi kung arap graduation amo. Tinga may driver kan walay sakya asawa to basta may wala loob na luganan. Ilaw ko mon ta kimat aliwan na grabe mat ko mon so sa may may bublay na laman daw may kasugatan da. May driver so kilabat. May driver labat. Na sarili ti man limo ko sa megito man subalon nagunda. Wajay ka paborito erol way tipot mo. Yes, good morning Kap. Nathan, agon na Huwebes at antayo malatan natatalaran na nasari taga Barangay Makabito. Lalo lad sa ate panagkulikta na basura tamaoksoy lantis so panag-asikaso yun na basura ditan, Kapitan. Sir Ero. Nathan niya agaw. Karaman. Pero asentak ditan duaran agaw.
Miyerkules na Huwebes. Aha. Natan siguro walay driver na takyo katon na medyo nakakatungtong mikinit sa bagta kasi no ang gapoy driver yung lamat si kilama sumamamaneho. Natan sir, may garong nga motor ta naisip lang buwibi. Okay. Maraming jarat subdivision lahat to may garong. Oo. Kap, pagkulabat, may barangay yo at mansisingil kayo na basura na mangukolekta kayo? Ay, hindi. Hindi. Nangyari kayo. Talagang ipuspuso yun yung panlilingkor yun. Bilib mat irate taga barangay Makabito. Pero- Nananang da, so suot yun, kapitan. Pero walay ken balet, walay babayaran na ken barangay at imarip kapitan. Hello kap. So pigari babayar yun kinay, babayar na barangay at kinay at imarip ay. Hanggang po. Ay, hanggang po. Ay, okay. Aha. So Mga wajad, asigirigit ni aha. pangutong kura pangamin sa inyo. Okay. So, gabayon ni babaga twice a week man kulikta kayo basura da kabkaabungan. On, sir. So, may impiga ka Merkis, ready. may impiga kayo may bantagad din maripoy. Asigirigit ni Jeff Barangay, san amay truck na imari. Sige tuliman na ulor. Ay, okay. Sige, thank you very much sa kapitan. Nagsaratan yung impormasyon. Okay, sir. Pasensya ka pagas. Aon, abalang ko may lulugaran so walay gas. Pati tumanaya walay gas. Pagas. Okay, thank you. Kap, okay. Si katuman si Kapitan Saldi Bauson na barangay Makabito at bali na Kalasyaw, Pangasinan. Saglawi tay disgrasya. On. Dito na barangay Makabito, intawag imano, tayo natawagan lang tin sa ating cellphone mo ay sa eksakto mo yung mandiringal si Hindi, Kapitan. tagaw-agaw yung mandiringlitan. Maxel Suradyo to. Diba, walay kinmuti, walay ka na tumot, tayo ka-monitor ka na sa yan programa. Singatan ay, kailangan tayo makala impormasyon. Tampol. Tampulan, tanino, nang ko may litrato, Ay, grabe. kasi dumay walad nuno ko. Lante. Talagang nawalay itong adalan ng tuman, ay, mong labat, nagabata ng kapitan, ang gapo manayay, Tumot ya. may motor, kaparada. So, malabat so asugatan, may driver na may truck man, Driver to may luluganan, ginamit da, ansan, may lugan to. May lugan to. Tagara Malasiki. Tagara Malasiki, unang ng kapitan. At least, nataan tayo. Si kapitan at action agad matitan eh. Thank you very much, kapitan Ano mo man, non-responding tampol, intawag tong tampol at municipal disaster risk reduction, MDR at munisipyo, tampol mo, yan non-responding MDR. Siyempre, watan si Mr. Villacorta. Si kato hidaditan ma-plus so panresponde. Okay ka. So kinmat imbatik dara at Malasiki Community Hospital may biktima. Say involved kin van. Van. Aha. Kanya man alwar kayo nang yun amin yaratay luluganan nyo. Sabagay aliwan kinmatan may aliwan na ginagala, aliwan na kasi pimutok ulati. Na may dalig. Dalig to lalo la jad arap. Pero dapat nang ni may dalig no aman at nakakalbula. Medyo alanganin lang. Nakakalbula ka mo, paringal mo kindi kapitan Hindi, bante digil. Saan ka unlinggi sa sakoy? Bante digil si kapitan. Nakakalbo ka mo. Aming pigamin imbaga. Aman lang te. Nung nangan nyo, Ang tam si kapitan, ang gano kalbo. Ang gano... Ay, ugaw nitan. Kalang kuya sombrero kay. Paano nabalo mo si kapitan? Ewan, tas siyempre, sa nagi kayo.
Good morning, Kapitan. Good morning. Si Kuratan di good morning, Jonathan. Di Kuya Jonathan. Ayan, Kanyan, ninyo ratiluganan nyo, ng kalaulatan na may daligawa, importante tan, may break na luluganan nyo, ninyo yun maong awa, tapi nung tayo naiwasan tayo sa disgrasya. Okay, wala ni Raja ay so kinay wala ni Raja ang eternal reaction da ay basa ang ko para raya ay tapian na ken si kwanto sa kimot ja ay nan Lito Ramos, bakit hindi kayo mag-isip kung ano nakakabuti sa taong bayan, hindi puro impeachment laman ng utak kanto. Ay, siyempre. Inaantutan. Hindi puro impeachment. Siyempre, meron nga ibinibintang na ginawa. May ginawa Kapag ang isang opisyal, lalo na't mataas ang kanyang katungkulan, ganyan po talaga yung proseso. Bernie Landado, walang dapat ikatakot kung walang tinatago. Dapat malaman ng taong bayan ang nangyayari sa pundo. Kwanto. Tama, di ba? Dapat ang kasi taxpayers money yan dapat yan aliling tutan libro at public library. Ay si Ronnie Mat sa akin si Babaga to ang kapitiwala to kuno samay panaman. Cheese. Okay. Di naamutan nung kapitiwala mo sa amin sa kayo official ay. Lante siguro to yung buto. Ay nga po man ayo nanrilik mo na. Sige, arata susara may reaction. Sige, man-exercise tayo magano, mampalingot tayo, tapi anong tanat na pagpag-ara tayo, may taba-taba, laman. Take it away, engineer! Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Good morning. Good morning sa inyo. Ayan, si Kapitan Saldi Bausod. Ayan, good morning. Good morning. Kaniraramay arom niray barangay officials and barangay family. Dita na kani masayara ta siyempre may extension na to 2029. Aramay kinano na aprobahan mo yung 6 years. On. Pero sa Quezon sigurado saya. Hanggang po eleksyon. Sabi siyempre maganda lalante 2029. Lante. 3, 2, 1. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Larga! Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Sa umaga ikaw gising at agad mag-jogging-jogging sa plaza magtambling-tambling. Ang liig mo iyong papaling-paling, ang baywang mo iyong pakinding-kinding, ang braso mo at kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Ayan. Naksawan. Naksawan. Samit ka na nag-exercise kang ko. Lante. Kanya na kinakalmot so daiset ya tabad laman na anilamot mangay matataba. Yeah. Alas 6:55 na kabuwasan. Good morning at kinan Magina Corda. Ganon din si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Olivia Bauson, kanononan kaniya si Kapitan Bauson. Makaka-update. Nandanda ka ba sa Kalasyaw?
Bauson. Bauson, dako. Oh, na Sari Bauson, Sari Kapinsanda, Bautista, Pukis, Kwantura, wa? Ha? On. Kiambaw, Kwantura. Ha? Ano nila kay? Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning, sir. Si Kuya Marilyn Soriano, tapat ko laba natuloy so election December 1 kanto. Hindi. Unong at sari balbalita ta nababasa tayo ay mukhang walang eleksyon. Mukhang walang eleksyon. Pero sila ang makapagsasabi diyan. Oh, Si okay. Kuya Higsap, Kuya Dennis, Kuya Errol, duga may babagada mo. Yeah, justice delayed, justice denied. Akid panpapasaan dati impeachment trial. Ito lang, te. Si Bernard Bugayong, good morning. Si Yayo Yoko Batutay from Cecil. Ayan. Si Sir Jassy. Good morning. Sir Jassy. Ayan. Si Kapitan. Kapitan. Lieutenant Alibago. Kapitan Magandang umaga po. Chris Pareno. Kapitan Chris Parino, the best. Ayan, okay. Evangeline Alonso Agustin Untalan. Dita Barangay Binlag, Kalasyaw. Good morning. Tansara amin niya dumaringal dita da bali na Kalasyaw. Tadagkasukin tayo ditan. Dumaringal tayo. Karuman at pimasyar si kapaborito Errol Tindaan. Abo si Sandalamot so busis to. Si kayo may ulad radyo Kasi akar-akar. Ha? Akar-akar. Akin ay, kang ko. Anta manaya, mandidihira, wala manaya radyo taman. Wala, no, imulat ka la. Good morning, ada si kayo ditan at public market at Kalasyaw. Ito, mahirap kang kaiba. Akin ay. Niyatan may dinis, konda. Ha? Siren. Si kalimang ibabaga, abusi sanda ka. Good morning at si kayo. Okay, nga pula manadlaw may oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si Kamit pansamantala na mapatanger tanong pawil na buwasa. Saray akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktario Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kay bamot si dito na technical control si Engineer Richard Ulanday dan Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan suntumbok ya programa nan kapaborito Amor Ligaspi Diga Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaborito